Sinabi ng Panginoon, marami nga ang aanihin at kakaunti ang manggagawa. Idalangin ninyo sa Panginoon ang ani na magpadala siya ng manggagawa sa kanyang ani. Ito na marahil ang isa sa mga problema ng ating inang simbahan. Kung hindi man kulang, ay ilan na lamang ang nakatuon ng lubos sa totoong paglilingkod. May mga tao pa kayang handang magpakain sa mga nagugutom? Damitan ang mga hubad, bumisita sa may sakit at nabilanggo, magbigay tirahan at kanlungan, o kaya ay handang ilibing ang mga patay. Bawat isa sa atin ay tinawag upang maglingkod, lalo't higit sa lahat may pagkabig sa mga dukha. Paglilingkod na walang bahid ng pagkaganit at pagkamakasarili. Bagkus, paglilingkod na nakaugat sa pagmamahal, awa at habag ng Diyos. Pelas ng silanganan. Kinadidirian, kinatatakutan, itinakwil ng mga tao noon at marahil hanggang ngayon. Sila ang mga taong may ketong. Ang katawan nila ay dahan-dahang kinakain ng mikrobyo na hindi naman nila nararamdaman. Kung gaano kamanhid at hindi maramdaman ang pagkalagas ng kanilang balat, may mga tao din namang dinamdam ang kalagayan ng mga may ketong. Sila ang mga Martinian Brothers na mahigit 30 taon nang nagsisilbi at nangangalaga sa mga pasyenteng may mga leprosy o Hansen's disease. Para malaman ang kanilang kahangahangang gawain, sinubok naming puntahan ang kanilang mother house sa Barangay Tala, Caloocan City. Dito ay nasaksihan namin ang kanilang simpleng pamumuhay. Ilang taon na po kayo dito sa Martinian Brothers? So, 23 years ago, pumapasok ko dito 1993, October 3. 1993. So, basically, ilang taon na po yun? Mga nasa 22 years. 22 years. So, ano po ba yung Martinian Brothers? Sino po ba sila? So, yung mga Martinian Brothers, yung mga brothers nag-alaga sa mga may sakit. Unang-una yung mga brothers at wala mga abandon. Abandon sila, tapos yung mga nandun sa mga leprosy, sila pila kami namin nga objective nga mong bakit kami na bumabasa ng Martinian dahil sa kanila. Eh nakita naman namin, nakita ko rin mismo sa sarili ko habang ako dito na wala talaga sila nang nag-alaga sa kanila. Abandon sila kumbaga. May mga kamag-anak naman sila, pero wala naman nag-atisikaso sa kanila. Kaya pasyahan ko, nag-decide ko sa sarili ko, pumapasok bilang Martinian Brother. Saan po nag-umpisa itong Martinian Brothers? So nag-umpisa ang Martinian Brother kay time ni Father Hofstee. So diyan umpisahan niya, nagtatag sa mga brothers hanggang nawala na mati si Father Hofstee, pumapalit si Father Alarcon. So hanggang ngayon nandito pa naman. So, nag-umpisa po ang mga Martinian Brothers sa Pilipinas. Oo, dito sa Tala. So, ilang taon na po ang Martinian Brothers? Ang Martinian Brothers, mag-30 years na ngayong September 14. So, 30 years na po kayong nag-aalaga itong mga may sakit. At ang una ninyong mga pinangangalagaan ay itong may mga leprosy. At dito po talaga kayo nag-umpisa. Dito talaga nag-umpisa. Hanggang na-request din sa Cebu, kaya ang Cebu, Tala, parehas man lang may mga leproso. Din sa Zamboanga, mayroon din nga leproso. Kaya nasabi ko sa Mapuntawi-Tawi. Ang mga lepers doon sa mga bundok, kaya kami mismo ang nagpupunta sa kanila. Nakayat namin sila nga magpagamot sila. Para din nga walang mga deformity sa sarili nila. Ganun.
sino po ang mga inyong mga napaglilingkuran sa ngayong panahon? Sino na po yung tumatanggap at tumatanggap ng inyong mga servisyo? Pinagkamay namin dito sa ospital. Sila talagang pinaka-source namin. Doon kami nagbibigay sa kanila mga kunyari. Nagbibigay ng Holy Communion tuwing Sunday sa kanila. Kasi kailangan din, hindi lang sa material, kundi sa physical na aspeto. Kami din nagbibigay sila sa mga payo sa kanila. Kasi normal yung mga pasyente kung wala mga kamag-anak, kung hopeless ang isang pasyente, wala nag-alaga sa kanila. Kaya kami nag-atakan ng Ligtadas, mag-gari sa sila. Hanggang ngayon, tuwang-tuwa sila pag may mga brothers na pumunta sa kanila, nag-ibisita sa kanila. Isinama nila kami sa Dr. Jose Rodriguez Memorial Hospital para lubos naming maintindihan ang kanilang mga gawain. Matagal na silang naging chaplain sa hospital na ito at dito din sa lugar na ito ay isinilang ang kanilang kahanga-hangang paraan sa pagsisilbi sa mga ketongin. Sa pagpasok pa lang namin sa ward ay may halong takot at pandidiri din kaming naramdaman. Ngunit ang naramdaman naming takot ay unti-unti ding nawala nang masaksihan namin ang mga Martinian brothers na walang pandidiring ipinakita sa mga kitongin. Sa ward na aming napuntahan ay ang ward kung saan ang mga ketongin ay nasa recovery stage na. Ang iba sa kanila ay mahigit 20 taon nang nakatira dito sa leprosarium. Sa matagal na nilang paninirahan dito ay ramdam nila ang lungkot sapagkat ang iba sa kanila ay inabandona na ng kanilang mga mahal sa buhay. Sa maikling panahon namin sa kanila ay nakilala namin si Nanay Alejandra Dancel. Kailan po kayo napunta dito, Nanay? 1970. So, nung 1970, doon po kayo nalaman niyo po na may leprosy po kayo. Ay, matagal na rin sa amin pero di alam na leprosy ako Taga saan po kayo? Isabela. Taga Isabela po siya. Pagkatapos, hindi po alam ng kanyang lugar daw na may leprosy po siya. At dinala na lang po siya dito sa Tala. May doktor na pumunta sa amin na doktor provincial. Okay. Siya nagbigay ng recommendation. So, ito po si Brother Eddie. Ito po si Brother Eddie, kanina yung natanong natin. Siya po yung nakasabay. Kasabay niyo po ito. Kasabay niyo po pa, mag-classmate po sila dito sa Tala. Nahirapan po ba kayo sa kanyang pag-aalaga? Yung unang na nahirapan na sa na love ko na paano siya nagkakaroon. Pero hindi po ba kayo natakot? Kasi pag sinabing leprosy sa Old Testament, sa New Testament, ano talaga yung mga tao? May fear. O hindi, kasi ang focus ko, sabi rin siya ni Lord, dun sa kung ano ginagawa mo isang tao, ginagawa mo rin sa akin. Kaya yun ang pinagawakan ko sa niya. Kung nag-apostolit ko, hindi ko iniisip ng ibang tao. Si Lord yun ang ginagamutan ko. Siguro, parang sa bawat pagpunta niyo po dito, brother, nakikita niyo po si Jesus. Mahirap man ang kanilang kalagayan dito, ay naibsan naman ang kanilang lungkot dahil sa presensya ng mga Martinian brothers. Nakilala rin namin dito si Tatay Raimundo na matagal na ring nakatira sa Tala. Ito po ay galing pang Isabela at 1999 pa po siya nandito. Kaya nga po naikukwento niya sa akin na sa tagal na nandito siya, baka pag umuwi daw siya ng Isabela, hindi niya na alam kung paano pumunta at bumalik sa kanila. So natatawa si tatay kasi nga po, natutuwa siya kasi hindi niya rin maalala kung sino ng mga nandito nakasama niya sa tagal na rin ng panahon. Ang ibang katulong sa pangangalaga sa kanila ay dati ding may Hansen's disease. At dito, nakilala namin si Nanay Imelda. Oh, ito si Imelda. Pagpasok ko niya, nandito na to siya.
pasyente 91 niya. pa tayo, brother, di ba? Oo, nandito na, 91. Si Imelda. O, nakilala ko na to siya. Si Imelda. Reaksyonin din po ako dati. Hindi siya Ayun, nung ganito. gumaling na po ako, bali, ako naman po ang nagsiserve sa kanila. Sa aming pakikipanayam sa kanya ay naramdaman niya ang lungkot at pighati nang siya ay itinakwil ng kanyang mga mahal sa buhay. Ayaw naman na nila sa akin doon. Sabi ng director, dito ka na lang, sabi niya. Binigyan nila akong bahay. Hindi na rin ka nag-asawa. Meron po. Saan yung asawa? Yun yung matanda o. Po, yun nasa dulo. Tapos, syempre ganyan na siya. Ilang taon na siya, ganyan, 14 taon na. Hindi lahat sa atin ay kayang tumbasan ang kanilang sakripisyo sa pag-aalaga sa may mga ketong. Sa panahon na ang mga pinaglilingkuran ay kinakain ng lungkot, sila ang nagsisilbing bukal ng saya sa tala. Simple lang naman ang kanilang gawain. Ito ay alagaan sila sa abot ng kanilang makakaya. Bigyan ng tamang kaalaman tungkol sa kanilang sakit. Tulungan silang alagaan ang kanilang mga sarili at pasayahin ang kanilang pusong nalulumbay. Dito sa tala, isa ang mga Martinian Brothers sa mga unang nagtaya ng kanilang buhay at panahon para alagaan ang mga may Hansen's disease. Hindi lamang dito sa Tala Leprosarium ang naging lugar kung saan ipinamalas nila ang kanilang pagmamahal sa mga ketongin. Sa apostolate, sa ministry, ang number one struggle, yung health education about leprosy, pagdating na talaga sa mga liblib na lugar kasi akala nila nakakahawa. Then yung mga proper coordination. Tapos marami akong experience na nagdala ako ng pasyente galing Misamis Occidental. Buhay siya. Pagdating dito, kung kailan siya na-admit after 2 hours, namatay siya sa operating room. Tapos nag-request ang pamilya kasi mayaman, pinag-cremate. Ako ang nagpa-cremate din. So masakit kasi akala ko puputulan lang siya, yung pala mamatay siya. Meron din kaming ni-rescue na lalaki, ang buong bayan, ang buong community naghukay, doon siya kinukulong. Inuhulugan na lang siya ng pagkain. So ang ginawa ko hanggang dumating sa punto na nagkahamunan kami nung barangay captain ng duelo na kukunin namin. Kinuha namin yung pasyente pero nagkaroon siya ng psychological problem kasi dahil sa trauma ba. So sabi ko, ang importante pala sa ministry din, hindi lang yung medical. Kailangan din ng spiritual formation ba. Nang hindi lang ng mga religious, kundi pati na rin ng mga community. Kasi ang rejection kasi mahirap gamutin. Sakit sa ulo, sakit sa supusuhan, pwedeng paracetamol. Pero pag yung rejection ng pamilya, ng community, grabe kahaba ang struggle. So yun ang struggle ko kasi may isang baryo na halos 7 years kami pabalik-balik bago sila pumayag na tumira doon yung isang pasyente. Sa aming pagpunta sa Tala ay sinubok naming gawin ang mga ginagawa ng mga Martinian Brothers. Sinubok naming timplahan ng kape si Tatay Raimundo dahil konti lang daw ang kinain niya noong agahan. Dito ay nadama namin ang hirap kung paano alagaan ang mga tulad nila. Napagtanto namin na parang hindi namin makakaya ang ginagawa ng mga Martinian Brothers. Para sa mga Martinian Brothers, ang buhay sa Tala Leprosarium at sa ibang leprosarya ay siyang naging sandigan nila sa kanilang kongregasyon. Kung wala ang mga ketongin, baka wala na din sila. Pero hindi lahat ng panahon ay naging madali sa Tala. May mga panahon ding nahihirapan at para bagang sila ay susuko na. Minsan, nanood ko sa sarili ko rin, mahirap sa ganung sitwasyon, lalo na nakita niyo wala talaga ng alaga sa akin. Ako rin nahirapan din sila, ako pa, nahirapan ko sa sarili ko. Kung ano pa kaya kung wala sila, kung wala, sino nga mag-alaga sa kanila? Kaya ako, pinapatuloy ko ang sa sarili ko nung dinadalagaan ko sila. Kasi nung nakita ko sila. Kahit doon ko sa bundok, sabi nila, brother, magkano bang bayad mo dyan? Bakit yun ang gusto mo na pili mo? Wala lang, sabi ko, dahil mahal ko kayo. Yan ang sabi ko sa kanila.
Hindi naman ko umaasa babayaran ko rin wala. Ang sa akin lang, maserbisyuhan ko kayo. Sapat na sa akin yun. Yun ang gusto sa kanila. Kasama sa kanilang paglilingkod sa tala ay pagiging chaplain sa kapilya ng hospital. Hindi lamang ang katawan ang kanilang inaalagaan, kundi kasamang espiritual na pangangailangan upang sila'y lalong mapalapit sa Diyos. Kaya tuwing linggo ay dinadala nila ang mga mayketong sa kapilya para sa isang misa. Bakas sa kanilang mga mukha ang tuwa at sabik tuwing linggo, at dito sa kapilyang ito ay ramdam ng bawat isa ang presensya ng Diyos sa kanilang buhay sa gitna ng kanilang karamdaman. Para sa mga walang kakayahang makapunta sa kapilya ay may isa namang Martinian brother ang nagbibigay ng komunyon sa ward tuwing linggo. Tulad ni San Martin de Porres na naglingkod ng buong puso sa mga dukha, ay siya ding ipinamalas ng mga Martinian brothers sa tala. Mahirap man makipamuhay sa mga ketongin at alagaan sila, Diyos na lang ang nagbibigay lakas para maipagpatuloy nila ang kanilang misyon. Sa akin, nung dinala pala ako ng classmate ko dito pag-search unang talaga hindi ako makapaniwala na yung mga ganito pa dito na sitwasyon na may mga leprosy pa kasi iniisip ko nung time pa ni Jesus to. So kaso nung pagdating ko dito, parang yung takot na hindi lang takot yung mandidiri ka talaga. Pero nung may nakausap na akong pasyente, doon ko na naramdaman na nung sinabi niya sa akin na yung mga brothers lang daw nagpapalakas sa kanila. Kumbaga yung sa tagal ng panahon na hindi sila nang binisita ng mga pamilya nila, yung mga mahal nila sa buhay, yung brothers na lang talaga inaasahan nila na makasama nila sa araw-araw. Para kay Brother Errol, ang awa at habag na naramdaman niya ang siyang boses ng Diyos para siya ay magpatuloy sa gawaing ito. Si Brother Edward, na isa sa mga pinakamatagal na sa Martinian Brothers, ay dati ring may ketong at isa sa mga dahilan kung bakit pinili niyang maglingkod sa kanila ay dahil naranasan din niya kung paano maging katulad nila. Doon ko sa abra na muntik na kong nalaglag, yung naapakan ko yung bato. Kasi anong gabi yun, umuulan siya yun. Naisip ko na napakan ko siya, na hawakan ko ni Bishop siya, Ed, be presence of mine. Si Jesus nandan sa iyo, humahawak sa iyo. Yun, nakita ko sa sarili ko nga, kumbaga, kulang ang pananampalataya ko sa Kanya. Natakot ko doon nga kasi ang bangin masyadong malalim, ilang feet na. Di mo na marinig ang kanang sa tubig, ang daloy sa tubig, hindi mo siya maririnig dahil sa lalim. Si Bishop Ortira, hinihawakan yung kanya, para siyang si Kristo humahawak sa akin. Doon na nagbigay siyang lakas sa akin, sabi niya, huwag kang matakot. Andito ako sa iyong gilid. Yung nakita ko sa sarili ko po, Lord, thank you, Lord, nga may isang tao nga malakas sa iyo. May isang bishop nga mabuti ang kalooban niya sa amin. Nung nalakas ko, loob ko, patuloy ko talaga akong pagkabilang isang martir niya. Maraming tao nangangailangan sa akin. Nangailangan sa serbisyo ko. Kahit marami kong mga pagkukulang sa kanila, ilang bisis ko nadadapa. Pero ako nagpatuloy pa rin. Bumabangon o tumatayo. Sabi ko sa sarili ko, Lord, tao lang ko, tulungan mo ako sa akong pagkadapa, sa akong mga pagkukulang. Ako saan ko sa iyo. Bahala ka sa buhay ko, Lord. Tapos, sabi ko sa sarili ko, ipagpatuloy ko to, Lord, kahit anong mangyayari sa akin. Bahala ka na sa aking buhay, Lord. Ikaw na ang bahala. Ito ay sapagkat nagutom ako, ngunit hindi ninyo ako binigyan ng makakain. Nauhaw ako, ngunit hindi ninyo ako binigyan ng maiinom. Ako ay naging taga-ibang bayan, ngunit hindi ninyo ako pinatuloy.
Ako ay naging hubad, ngunit hindi ninyo ako dinamitan. Nagkasakit ako at nabilanggo, ngunit hindi ninyo ako dinalaw. Sasagot din sila sa kanya, Panginoon, kailan ka namin nakitang nagutom, o nauhaw, o naging taga-ibang bayan, o naging hubad, o nabilanggo, at hindi kami naglingkod sa iyo? Siya ay sasagot sa kanila na sinasabi, Katotohanan, sinasabi ko sa inyo, anuman ang hindi ninyo ginawa para sa isa sa mga pinakamaliit na ito, hindi rin ninyo ito ginawa sa akin. Kung kaya inaanyayahan tayo ng Diyos na sa kabila ng kahirapan, ng pagsubok, ng ating kahinaan at kakulangan, ay huwag tayong magsawang maglingkod at magmahal higit lalo't sa lahat sa mga taong pinagdamutan ng pagmamahal at pag-aaruga. At ito ang aming nasaksihan nang kami ay humayo sa tala.